We, the chairman and commissioners of the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers, do hereby proclaim Francis Joseph G. Escudero as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years, ending June 30, 2028, in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines, done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamen B. Pangarungan, Socorro B. Inting, Marlon S. Casquejo, Amy P. Ferolino, Ray E. Bulay, Amy S. Torrefranca Neri, George Erwin M. Garcia, and attested by Bartolome J. Sinucruz, Executive Director. May I invite the family and friends of... And of course, may we ask Senator Escudero to give a brief message. Parang kami lang ang binigyan nyo ng malisa. Minsan may isang makatang nagsabi ng mga sumusunod na kataga. Sa araw daw ng halalan, tunay na nagkakapantay-pantay ang bawat Pilipino. Bawat Pilipino, mayaman man o mahirap, babae man o lalaki, nakapag-aral o hindi, may itsura o wala. Pagdating ng araw ng halalan, tigi-tigisa lamang tayo ng boto. Sa ginagalangan ko mga miyembro ng Commission on Elections sa pamamuna ni Chairman na Pangarungan, sa mga miyembro at empleyado ng COMELEC na narito ngayon, sa mga kapulisan, miyembro ng Sandatahang Lakas, mga bisita at mahal sa buhay ng mga kapwa ko ang pinroklama sa araw na ito, nais ko rin bigyan ng pagkilala ang mga miyembro ng Senadong naririto ngayon, kabilang na si dating Senate President Manny Villar, Senator Cynthia Villar, Senator Bongo at Senator Pia Cayetano, sa ating lahat. Magandang araw po sa inyo. Ginamit ko po bilang panimula mga katagang yon para bigyan pagkilala ang napakagandang serbisyo at trabaho na pinakita sa atin hindi lamang ng Commission on Elections, hindi lamang ng inyong mga kawani, pero pati na rin ang ating mga kapulisan, guro, teacher at miyembro ng Sandatahang Lakas. Walang katumbas. At hindi pwedeng ikaila na isa na ito sa pinaka mabilis na halalang nakita natin na nagbigay daan para mabawasan din anumang pandaraya at anumang kaguluhan na pwedeng maganap o mangyari kaugnay ng isang halalan. Gagamitin ko rin pong pagkakataon ito para magpasalamat sa lahat po na nagbigay sa akin ng tiwala at paniniwala sa muli ko pong pagharap sa dambana ng balota nung nagdaang halalan. Pero pinapasalamatan ko hindi lamang ang bumoto sa akin, pati na rin po yung hindi bumoto sa akin. Dahil bilang miyembro ng Senado, tapat ko pong pagsisilbihan ng bawat isa sa inyo. Binoto man ako hindi, gusto man ako ayaw sa akin, inaaway man ako nung nagdaang eleksyon o minamahal man ako, siyang dapat maging trabaho at tungkulin ng mga bawat isa sa ating bagong halal na opisyal anuman ang pwesto dito sa ating bansa. Nalalaman ko rin na isa to sa naging pinakamaiinit na halalan kumpara sa mga nagdaang taon. Mainit dahil maraming magkapitbahay, magkatrabaho, magkamag-anak na nag-away, nag-unfriend at nag-follow dahil lamang iba't ibang kulay ang kanilang dinadala kaugnay sa halalang ito. Ang akin pong hiling sana mula sa araw na ito, magsimula na ang paghilom. Sana, anuman ang kulay na inyo o ating dinala sa nagdaang halalan, palitan na lamang natin ang nag-iisang mga kulay na pula, asul, puti, na may konting dilaw. Sana mga kulay na lamang na sumasagisag sa ating bandila ang ating dalin. Anuman ang kulay na sinuot o dinala natin sa nagdaang eleksyon, dahil sa dulo, pagbalibalik ta rin man, pare-pareho pa rin tayong Pilipino at pare-pareho pa rin tayong nakasakay sa nag-iisang bangka na ang pangalan o ang tawag ay Pilipinas. Sa muli, maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.